Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong ZALDY ko. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, agaw kita ngunyan nin Lunes, petsa dos na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami an sa indong regular na kakairiba, dahil iba, Remy, Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Partylist, iniwan ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadanangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi as in 88.7, Radyo Oragon Birak, Catanduanes. Siyempre, live na live man kita na naantabayanan, naiiling, nadadangog kan mga kababayan ta sa Facebook Live, kan Action Ko Center Facebook page. Kaya pwede na kamong magpa-shoutout, pwede na kamong magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinyon, kung anuan sa indong mga inagrangay na gustong ipaabot digdi sa Tabang Ora Mismo, akan Action Ko Center na Bicol Partylist dahil ang kamautan ni Congressman ZALDY ko, mapagserbihan, maalalayan, magiyahan, asin matawananin kagianan, asin kaugmahan ang mga kababayan tang Bicolano. Ayan, shoutout muna sa 1,163 viewers ngunya na pagkahapon. Nagpaparadakol na talaga ang viewers mo, partner. Yan. Siyempre, so mga nagdadangog man sa Radyo Oragon, pwede man kamong mag-text sa muya. Arog kan mga pig-anunsyar mi na mga cellphone number mi ni partner. Correct. Pwede ka mong mag-text naman duman sa indong mga reaksyon, Siyempre, opinion. partner, tangunyan, aldaw ni Lunes. Primerong Lunes kan bulan kan Agosto, partner. Uyug-uyugod mo, para kan sarong simana, kan Biyernes, July Julio. pa sana. Ayan. Ngunyan, gusto mo sabihin, Agosto na? Correct. Marikason ang pagpaaram kan bulan, And partner. yun na inisupig sa sabing ghost month. Yan. Ah, Ghost month. Sige, pag-ulayan ta daw kay madali, bago kita sa bisita na, pag sinabi mong ghost month, anuan ko ang kayan? Parang iyo yan, partner, sa dry season man kan bulsa, kan mga tao, partner. Ito mga nakaaging bulan, gulpi ang mga gastusan.
Daima. Di gusto mong sabihin, may mga kababayan kitang pirming ghost day sa kagusman sa inda. So mga Ta pirming mamaraan mga bulsa. Dayman, iyan usually Sa bagay, sa applicable iyan pungsoy gayon. mga Sa pungsoy gayon, partner. Ano mo yung mga pungsoy kita? so mga negosyante, siring man sa mga magurang na labian, mga ginasusan. May mga nadangog ako ng mga barkada tang negosyante pag arog da kay ning bulan, habo nindang magpuon kang negosyo. Habo nindang magpuon magpatrabaho kan sa yan. indang arong. Abo nindang magpuon na kan sa indang mga kung ano-anong mga deal. Kasi sa feng shui nga ni Dad, mas maganda da itong 8. Abo nindang magpakasal pag Agosto. September, August bagang 8 ano. No choice lang, so may mga birthday pag Agosto, 8 alangan baga. manabo ninda mag-birthday. Pero ang bulan basta abo nindang puunan ng August. Pero pwede August 8. Sa 8 naman partner kasi pataas naman so. Pero ako, di ako nagtutubod partner sa nag-ghost man ko niyan. Kasi ang bulsa mo pa no. Bako, ang buhok mo pa sa na partner, naggugurugol na. Kaya ako pigiling ko, buhay na siya na. Partner, parte kang trabaho na dapat maging presentable kita sa satuyang mga parantabay. Tama. Diba? Para dalan, tapangiton mo nga yan nga, hus, anong mandaw nga yan? O, ang buhok nga garo nga kuya na. Dapat Ang presentable buhok ka, nga partner. garo nga alambrikan ko na, kanapi ka. Turugon nga yan. Dapat magayon kita, partner. Tanganing igusan, buda, ma-inspired man ang satuyang mga kababayan. Sa bagay, tangarig magparadakol na marayan mga viewers Alam ang mo. kuko partner, color pink. Ako naglalaban naman, dali na naman ako magpaputulo. Ayan. Importante partner, ang kamauotan ni Congressman Zaldy na makatabang kita, makapagtao kita ng impormasyon, asin pag-asa sa tuyang mga kababayan, yun ang pinaka naabuta. Yun man talaga, partner. Sa pag-ural daw na pag-iribanan tadig sa programa, permitang ang pigsusundan kung ano so kamauotan ni Congressman Zaldy ko na ang programang ini maging instrumento sa paghiras kan impormasyon, Ayan. paghiras nin ayuda, paghiras nin tabang, asin pagdaranin pag-asa, maging katuwang kan mga kababayan tang Bicolano. Aram mo Correct. naman ang congressman ta, si Congressman Zaldy ko puon ka ito sa gudngon yan. Talagang may bulawan Bulaw na na puso. puso sa pagtabang partner. Kaya sa mga kababayan nga to dyan, na nagmamawat banggana ngunya na pagkaldaw, Lunes, may manggagana kita nin 1,000 pesos asin brand new tablet. Para sa tuyang mga estudyante. Ang barita ko, kuyan ko, labi pang 4,000 ang tablet dyan ha. Yes, from 5,000 down to 4,000. Day pa man nagbababa na maray. Madakulong pa nga ni partner. Madakulong pa kayo. Diretso ang pag-abot partner. Ang kamauotan, gabos ng mga estudyanteng TOs na nangangaipo partner ng gadget para matabangan sila sa paglase. Iyon ang pinaka-objeto, matabangan partner. Eksakto, tamang-tama partner ang iyong mga tinuran. Ayan, sa liwat mo rin na pagkahapon, sa indo mga ka-aksyon, igwa kita ng espesyal na bisita ngunyan, gikan sa Securities and Exchange Commission. Kung kaya ngayong hapon partner, Tagalog tayo ay po tayo. mananagalog. Ayan, wait lang partner. Nang sa ganon ay give magkaintindihan me- tayo at magkaunawaan. Give me seconds. Ano ko lang, Ililipat mo sa Ay, Tagalog. lipat ko sa Sige. Tagalog ang ating language. Sige. Alright. Sige po mga kaksyon. Kasama natin si Attorney Norma Tan Olaya, ang pamayo, ang head partner kan Securities and Exchange Commission. Ang pinuno. Ang pinuno partner. Para mag-usapan natin mga kaaksyon kung ano itong kanilang mga programa, serbisyo, kang naunambita ng opisina Alam ni mo, gobyerno. partner, isa sa mga napakahalaga ang papel na ginagampanan na ahensya ng gobyerno natin itong Securities and Exchange Commission. Lalo na sa panahon ngayon na nauuso yung mga scam-scam. Correct. Ay Isa importante yan ang sa papel mga dapat ng nilang SEC. tutukan. Hindi lang yon. Dapat, alam mo, doon sa opisina nila, doon mo mabe-verify, doon mo makukonfirm kung yung mga... Legit. Yan. Alright. Sige mga Oo. ka-aksyon. Sige. Magandang hapon po. Magandang hapon. Maganda ka pa sa hapon. Attorney. Norma. Good afternoon po, Sir Joshua and Ma'am Rem. Ayan. And good Opo. afternoon sa lahat ng listener ng Tabang Ora Mismo. Opo. Ayun, So, oo. eto ay nakausap ko na din si attorney. Tayo ay napapakinggan, attorney, sa radyo, sa dalawang himpilan, sa Legazpi at sa Birac. At syempre, napapanood tayo worldwide. Okay. Attorney, magandang at masaya po kami na sa ngayon po ay ikaw po ang aming bisita. For the second time na tayong nag-usap, di ba? Apo. Attorney, ano po itong Securities and Exchange Commission? Well, ang Securities and Exchange Commission, it is a government agency under the executive branch with a specific regulatory mandate. So, dalawang major mandate tayo dyan, no? Regulation of corporate sector or itong mga corporations, and another major mandate natin, it's yung capital market regulator. Dito na po pumapasok yung tungkol sa mga investment solicitations na nangyayari and whether legit. Meron naman tayong mga legitimate investment solicitations and also
laganap din yung mga unauthorized or fraudulent investment solicitation. So yan po ang saklaw ng aming ahensya. Okay. Okay. Ngayon, sa kasalukuyan, attorney, tama-tama, nasa panahon pa rin tayo ng pandemya. Ano ngayon yung mahalagang mga papel at mga mahalagang bagay-bagay na pinagkakaabalahan ng SEC? Ang SEC, patuloy tayo sa pagpapaalala sa publiko na huwag pumasok sa mga unauthorized investment solicitation. And as a matter of fact, continuous po ang pag-i-issue ng advisories ng SEC para sa ma-warn ng public, ma-inform sila na as to specific identified entities na napag-alaman natin na nag-engage in unauthorized and unlicensed activities. So, other than that, patuloy din kami tumatanggap ng registration as a corporations, So, online ang aming registration, tuloy-tuloy din ito. It's very easy na actually for everyone to register at SEC kasi napak-timely, kasi nag-online na rin ang aming system and then pandemic, so they don't really have to go to the office anymore. Kasama po ang SEC sa transition. Yes Opo. po. Na new normal. Ayan. Yes. Kailangan hindi dapat sila mahuli Oo. sa pagbabago. Opo. At actually, parang na-predict nung aming bagong batas. It was pre-pandemic, yung Revised Corporation Code of the Philippines. Ito ay RA 11232. Under that kasi, may mandate na talaga kami to go online. So bago pa man na pumasok ang pandemya, talagang may plano na po or may Yes mandato po. na talagang ang SEC na kailangan ng transaction online. Oo, Yes po. kasi yun naman ang nauuso na partner. Talagang kailangan So dapat mag-upgrade ang na. mga miyembro ay techie na din in terms of online transaction. Oh, at maganda ito para sa ating mga kababayan sa Bicol kasi like if you're from Cam Norte, 'di ba, medyo malayo or Katanduanes. yun, Catanduanes, Masbate. Masbate. Basta may internet naman sila, they can transact with our Mabuti rin office. nabanggit mo, ma'am, yung Cam Norte, yung Catanduanes at Masbate na pag-usapan na. Wala ho bang mga provincial office yung SSC? Dito Ay, lang talaga. wala po. Dito lang Sa talaga buong Legazpi. Bicol po, only in Legazpi. Legazpi. Only in lang Legazpi, talaga. opo. Ayun, oo. Ma'am, kailangan ko lang po ng malinaw. Ano po yung pagkakaiba ng korporasyon or paano po matawag na korporasyon itong transaction sa inyo o ito pong kumpanya? Corporation is meaning rehistrado sa amin Opo. sa SEC. Actually, dalawang type of registration sa amin. We also do register partnerships under the civil code naman ito. Pag corporation, they are specifically issued with the certificate of incorporations by our office. And this is under our corporation code din. If they want to incorporate, nagkakaroon kasi sila dito ng tinatawag na juridical personality. Unlike kung hindi sila rehistrado, like informal organizations na hindi registered sa amin. Wala itong juridical personality. But the moment you register at SEC and ma-issue kayo ng Certificate of Incorporations, nagkakaroon na ito ng artificial, isa na siyang artificial being recognized by law. So parang siya Yun na po yung benefit ng pagiging isang korporasyon. yes po. Treated siya as a person under our civil law. Kasi actually, sa civil law, we have two types of persons. Meron tayong tinatawag na tao, Opo. natural persons. Opo. And then there's another type, yung artificial being, considered din as persons. So parang, rin siya, may attributes din naman siya ng pagiging tao in the sense na they can own properties. As a matter of fact, like in the Register of Deeds, for examples, some of the land titles are actually registered in the name of the corporation. So, pwede yan. So you mean, yung korporasyon, though hindi po siya tao, pero bounded or kumbaga, yung partner, members ng merong mga miyembro may na mga talagang incorporator. Ayan, so yun. And separate ang personality nito sa corporation itself. So, considered siya as a legal person under our law. They can enter, the corporation can enter into a contract, o pwede din siyang mag-appear in court, mag-file ng cases. So, So malinaw partner doon. So, required ho, attorney, yung mga grupo dyan na mayroong mga pinapasok na kung ano-anong transaksyon, dapat magparehistro muna sa SSC. well, the SEC itself does not require anybody to register. It's actually depende sa kanila kung pangangailangan nila to put up a corporation. So it's an option presented to them. For example, there are associations, mga non-stock, they choose to register with us to have that legal personality, para ma-consider sila as a juridical person under our law. But there are also some association, mga informal lang na hindi man sila nag-register sa SEC.
And it's up to them. Depende actually sa kanilang needs, no? Kung if they have if they want to get to acquire the attributes of a corporations, then they have to register with us. So hindi naman hadlang yung membership or hindi ka member o hindi ka nagparehistro sa SSC bago ka makapagsimula kung ano man yung mga transaksyon ng mga grupong ito? Depende po kung anong transaction. Like, for example, in case of opening a bank, the bank will require you to have a legal personality. Otherwise, it will be in the name of one of the members, di ba? Kung hindi sila rehistrado. How about ma'am yung mga nagre-recruit ng mga miyembro na mayroong hinihinging mga kabayaran? Well, association na hindi sila magre-rehistro sa atin, no? Depende naman kung they don't feel the need, no, na mag-rehistro sa amin. But then, alam mo, kung may collection na yan, Kailangan. kanino ipapangalan? Opo. Kung, 'di ba? Kung walang legal personality yung kanilang association, so malamang ipangalan mo yan dun sa head lang as a siya yung kasi eventually Siya kailan mo mag- deposit sa represent. bangko yan eh. Opo. So in his name or in her name. So ganun po yung magiging effect kung hindi sila magrehistro sa Tapos amin. masyadong peligroso, delikado Ay, doon yes sa mga po. miyembro na Attorney, nare-recruit. may iba po tayo kasi nandito pa rin po tayo sa pandemya, ito pong COVID-19. Kumusta po? Meron din po ba tayo ng mga scam na in relation to COVID? Dito sa Bicol. Dito sa Bicol, particularly dito sa Legazpi. Well, alam mo, yung mga na-identify natin na scam, hindi na siya specific sa isang location eh. Kasi dahil nga sa pandemic, di ba Opo. mas nauso yung social media eh. So, medyo nationwide ang operations ng mga scams na na-identified natin during the pandemic. Except, I think mga last year, we had some specific entities na based in Kamsur and meron naman, I think mga 3 yon naka-identify tayo. But for most of them, yung principal office is not necessarily located in Bicol region. But then, most likely, no, meron ding nag-i-invest from Bicol region kasi you don't need to go to their principal office naman to Opo. invest eh. You just sa social media lang and then they have to deposit yung mga kung nag-decide silang mag-invest, they will just have to deposit. Napakadali na. Sometimes GCash lang or mga online transactions. So, napakadali. And there's a chance, no, baka hindi lang nila ni-report sa atin, sa ating office. There's that possibility na may mga kababayan tayo sa Bicol who are participating. Okay. Sa datos po ninyo, ma'am, sa datos ng opisina, tumaas po ba itong scamming transaction dito po sa Bicol region? Well, nag-increase po ang number of advisories that we issued Opo. last year, especially last year. I think more than 100 na yung na-i-issue natin compared to the pre-pandemic years. And so far, ngayong 2021, mga 58 na ang na-i-issue natin for this for this year, half of the year, half sem pa lang naman tayo ngayon. So dumami, but hindi kagaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, hindi naman siya specific sa location Okay. Kasi usually nationwide na rin talaga. Yung ang ba ma'am na, operation nito. yung bang mga online na lending na nagpapakuan tapos nananakot, dumadaan pa rin ba yun sa office nyo? Kailangan nila magparehistro? Yes yung mga... po, ang mga online lending kailangan nilang ni-register Ito yung sa matindi amin. ngayon, partner. Kaya ko na itanong kay ma'am. Kasi itong mga online lending na ito, Yeah. kahit hindi ako nagpaalam sa iyo, gagawin kitang kuan. Tawag ito. Reference? Hindi. Collecting agent. Co-maker. Yan. Oo, gagawin kitang co-maker. Ngayon, biglang may tatawag sa iyo. Pinagmumura ka na kasi yung kino-makeran mo, hindi daw nagbabayad, wala ka namang alam nung magkaroon sila ng transaksyon. In fact, mayroong po, ma'am? insidente sa Camarines Sur, Ano po, ma'am, nagpakamatay. yung like for example, yan nababanggit ni partner. Like for example, yung isang lending company or institution, Online yung partner, online transaction, ma'am. Tapos, hindi like for example, si partner, hindi nakapagbayad. Ano po yan? Meron po ba talaga na, tapos, yung lending company keep on posting, keep on sending messages. Oo. Ano po ba yun? Actually, tinetext lahat ng May mga violation kuwan. po ba yung lending company yes po. doing such na parang napapahiya na May yung shame tao? kuwan sila eh. Yes po, ginagawa. unfair debt collection practices po yan. Kasi the legal way to collect a debt, syempre demand Okay. letter, and then pag hindi nag-demand, you have to go to court to file an action for collection. So, Yun hindi po dapat ang- pinapahiya. Yes po. 2 weeks hindi ago, po. ma'am, sa Camarines Sur, may nagpakamatay dahil dyan sa online napahiya lending na siya. yan. Hindi, ang ginawa, ang office pala nung nagpapa-online, parang nasa somewhere in Central Luzon. Ngayon, ang ginawa, aywan ko paano nila nakuha na
Basta yung lahat ng mga may number na may connection doon sa pinakautang nila, pinagte-text nila. Actually, partner, na ito dito, may ginawang kuwang dito sa gano'n, Legazpi, nagpakamatay meron yung din one. kaming na-receive ng mga ganyan. And Pap- a group of us, partner, talagang kami naka-receive for that certain person. So, Yes po, possible kasi yan dahil sa online lending. Halimbawa, ako borrower, no? Di syempre, download ako ng app nila Apo. sa online lending. May way doon para ma-access yung phone ko eh. Para as a condition prior to granting me the loan. So, nagkaka-access siya sa contact details. so lahat ng nasa phone doon. Maaari niyang i-contact na. So, nasisync. Oo. Ganun Pero, may ganun sa app pero itong nila. mga ginagawang ito, ma'am, na panghihiya at pagpapakalat ng mga kuwan, ito ay violation na rin, di po ba? Yes po, violations At pwede po na rin yan. habulin At itong mga pwede pong lending. ireklamo yan sa aming office. Ayun. And also, to be safe, no, sa aming website naman po, available naman po yung legitimate na mga online lending activities dyan. So, i-check po muna nila bago sila doon mangutang. Okay. So, nababanggit partner ni attorney na tumaas yung bilang ng mga investment scam dito sa Bicol region. Meron na Pero- ho ba tayong mga naparusahan or naipasara or nabigyan ng penalty ng mga kumpanya o korporasyon? Yes po, meron naman tayong but not specific sa Bicol yung yung mga locations like dati we have napasara natin yung Kapa dati but Yeah. nagkaroon ng Yeah. operations dito. And we have several others but yun nga hindi siya identified fortunately no hindi siya identified sa Bicol area. Maaring may naabot lang ng kanyang operations but not necessarily doon located yung mga nito, yung Opo. mga promoter ba. So, in case po nga may mga kababayan po tayo na biktima po ng scam, ano po yung dapat gawin at saan po dapat pumunta? Well, unang-una, makakatulong sa amin sa SEC, no? Kung pupunta sila sa amin and willing silang testify, no? Mag-execute ng affidavit. Kasi alam mo, minsan, syempre, yung mga scammers, we will have to file criminal cases against them para mapakulong yan, maparusahan. But we need evidence. And malaking bagay kung yung may mga victims tayo na willing talagang mag-participate dito sa ating investigations. At the same time, pwede rin naman yung kasing mga ganong cases, it's actually considered also as estafa kasi niloko naman Opo. sila. So they can file the regular case also sa proper court, no? They can go to the fiscal for that, for the filing of criminal cases against specific persons na nanloko sa kanila. Opo. In connection po kaya niyan, ma'am, ano po yung karapatang parusa sa mga kumpanya or korporasyon na talaga pong napatunayan na may pagbalga po sa inyo pong opisina? Well, dito sa aming Securities Regulation Code, kung violations nitong specifically engaging in fraud, no, in connection with the sale of securities. Opo. Kasi securities natin tawag kasi itong investment solicitations, Opo. no. Sa under that, meron tayong 7 to 21 imprisonment, years of imprisonment, so possible yan. And then we have the penalty of 50,000 to 5 million. Yun ang range of penalties under the Securities Regulation Code. So meron po kayong regulation code na doon po kayo babase kung ano po yung mga violation na nagawa po ng isang kumpanya o Yes, korporasyon. Opo. So, attorney, baka mayroon ho kayong mga nais iparating sa ating mga kababayan, mga panawagan mula sa inyong opisina, lalo na sa panahon ngayon na medyo talagang ibang-iba ang buhay ng tao. New normal. Pero bago yan, partner, may maisingit lang ako, attorney, kasi ngayon baga, ang dumadami po yung mga maliliit na negosyante na kumukuha ng mga permit na kaakibat dyan yung permit ng DTI, partner. Yung mga online na Yeah. nagpapa-order ng Tapos online. yung basta lang makakuha ng papel. Puro na online ngayon, partner eh. Parang para sa kanila, they are already permitted to do transaction or other businesses. Di ba, partner? Akala nila basta meron nun. Ano po yung bigat nung galing po na ini-issue po under SEC? Gaano po yung bigat nun? Well, tama ka, Miss Remy, no? We have the DTI registers sole proprietorship. Opo. So, meron silang registration nun. Na ngayon, if you want to register as a corporation, sa amin naman yun. Doon yun babagsak. Sa SEC. So, ibig sabihin naman ito, nag-incorporate ka. So, nag-create ka ng legal person as a corporation. No? Isang korporasyon ka na,
subject ka na sa mga requirements ng ating revised corporation code. Yun lang naman. And then, naka-specify doon kung ano yung mga purpose mo. Once you incorporated SEC, may specific purpose ka doon. So, dapat doon lang yung mga in-specify mo na purpose. Yun lang yung gagawin mo. Yun lang po. Pero So, kinakailangan kung ano pa yung din... nilagay mo doon na mga gagawin na transaksyon ng iyong korporasyon, halimbawa, doon ka lang. online selling or nagbebenta ka lang partner ng mga tusino at longganisa. Yes, po pwede yan. No? Dapat ganun lang po. Online selling Ah, of pag- food products, yung mga ganun. Kung yun ang produkto mo, partner, hindi ka pwedeng magpa-online sabong kasi iba naman yun. Iba naman yun. Oo. Pero ang sinasabi ko doon sa kanya, Uso yan. kailangan pa din. Kasi alam nga naman na tusinulong ganisa Oo, online ang negosyo mo hindi. or online ang lending. Dapat what is Pagkatapos indicated bigla doon. kang may pasabong pang online, siyempre hindi na pwede yun. Hindi, Iba dapat, rin yun. Dapat clear, klarado Naka-indicate kung po anong doon, transaksyon. kung hotel Opo. operations, nakalagay po sa kanilang purpose Opo. under sa kanilang Oo. articles of incorporation. Isiningit ko yun, partner, kasi marami tayong mga kababayan, ang mga maliliit na negosyante na labis ang kasiyahan pag meron talaga silang ganong mga hawak. Oo. Diba? Dumadating lang naman sa punto, partner, na pupunta ka ng SEC. Pag yun nga, magtatatag ka na ng isang korporasyon. Pero kung yung mga maliit dito, okay naman yung mga DTI lang. Pero meron talaga ng Mga mayor's partner na permit, talagang business permit. ni-require ng DTI. Actually po, wala naman na kaming minimum capital requirements. So, kahit maliliit, Kalit po, welcome pwede na na. welcome. Partner, yun Ah. ang sinasabi ko. Kaya Ayun. labis ang kasiyahan itong mga maliliit na negosyante because Pwede na. Sila, wala talaga silang nire-require na Oo. minimum capital. Ayun, opo. Doon tayo, ma'am. Baka meron po kayong Mga panawagan, mga advisory sa ating mga kababayan Go sa ahead Bicol. po. Okay, thank you so much for this opportunity, no. Gusto ko lang, no, patuloy na manawagan sa ating mga kababayan dito sa Bicol, na wag silang mag-participate sa ating nakikita nilang unauthorized investment solicitations, no, which is laganap online especially. They have to check with SEC always, check the necessary license kung nandyan. And I just want to emphasize that the certificate of incorporation, hindi po yun ang license to solicit investment. Opo. So, baka po kasi pag So hindi pinakitaan nangangahulugan na ikaw ay registered na sa SEC, pwede mo nang gawin ang lahat ng gusto mong Ayan. gawin. sila. Yes po. Ayun. Kailangan pa rin nilang sumunod sa Securities and Exchange, regulation code. Oo. At Diba? iba po ang mga lisensya in relation sa investment Kasi yung mga solicitation. scammer talaga, partner, yun ang mga pinapakita. Ito ang aking DTI registration. Ito ang aking SEC registration. Kaya pwede ka nang mag-invest sa akin. Yung 50,000 mo gagawin kong 150 in 1 month time. Yung mga Totoo ganon, po di ba, yan. ma'am? Diba? Oo. Talaga may nabubulag sa mga ganyan na mga Meron pa, salita. partner, meron pa dyan. Ito yung aming SEC registration, ito yung aming business permit sa Manila, ito yung magbayad ka as member ng siguro 300 pesos, in 3 years, magkakaroon ka na ng bahay, mga ganon. Ganon. Yung Maraming mga bulagas. nadali dyan, partner. Opo. Maraming And dyan. attorney, bago po tayo magpaalam, ano po natin yung ating mga kababayan, yung new location po ng inyong opisina. Wala na sa dati, partner. Diba? Yes Hindi mo alam, po. partner? Dati doon ako, partner, pagkuha ko ng pabango sa ibaba, wakit ako sa taas. Ayan. New Minsan location na po lang. ng opisina, attorney. Ano na po, we transferred sa, ano bang address yun? Landco Business Park. Opo. Sa near Pacific Mall. So, Ayun. dun sa area na yun. Ayan. So, Sa taas, partner ng Kapantawan. Oo, sa second floor kami ng Barangay Kapantawan. Tama, Kapantawan. Yan, sa taas ng So, isang restaurant. Hindi ay- natin pwede banggitin, partner. Basta sa Landco Business Park. Restaurant. Restaurant ang Bigyan mo lang ako ng second clue. May number. Bigyan mo lang ako ng clue. Anong pagkain? Filipino, Indian, anong pagkain doon? Chinese? Chinese. Alam na. Tapos may number 4. ay, oo. Sa taas po nun. Ayan. Oo, dito yun sa side na ito eh. Ayan. Sa side ng Pacific Mall, Oo. Landco Business Park. Tama. Ayan, mga So wala na ka-action. doon sa lugar na kukuha ka muna ng hulugan ng pabango, ng underwear. lotion. Ayan. Ayan. Wala na po doon. Doon. Partner. Anyway, Opo. yun. At least alam ng ating mga kababayan kasi importante, partner, yung direksyon ng mga kababayan. Hindi, at saka alam mahilo. mo, mahalaga itong paalalang ito ni attorney ng SEC kasi talaga ngayon, lalo na ngayong pandemic, totoo yan, mas dumami ngayon ang scammer, mas marami ngayon ang rumarakit. Siyempre, sa hirap ng buhay, partner, talagang ang iba kumakapit sa patalim at sa masamang Ako, paggawain. bihira siguro ang 1 week na walang lumapit sa akin, kung ano-ano na lang, na mga iniaalok na ito. Pero partner, in Karim fairness, ito. hindi ka naman nangangayayat. Na, Pag marami kang namumroblema. ay, hindi ko problema yon kasi
Unang-una, hindi ko pinapatulan yung kanilang mga alok-alok na mga investments. Kuha nila kanila. Hindi ko Importante, pinapatulan partner, yun. aware ka Oo. sa mga bagay-bagay. Kasi binabaliktad ko, partner, pag may Learn nag-alok to sa say akin. no. Pag may nag-alok sa akin, bibigyan nga kita after 1 month. Sabi ko, pwedeng i-advance ko na. Kalokohan ka advance mo ko na. yan. Ayan. Oo, ayaw Anyway, naman. mga ka-action, maraming salamat, Attorney Norma Tan Olaya. And of course, sa ating magaling na spokesperson ng SEC. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Gloria Linjo. Ayan. Mga ka-action, ayan, partner. Basta pag hanapin yung opisina ng SEC, alalahanin nyo lang yung mga season. Ayan, mga sa ganon. 4 na seasons. Oh, Ayan. yan. Attorney, maraming salamat po sa muli sa inyong pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Thank you din po, Ma'am Remy and Sir Joshua. Ayan! Mamaya, mga partner, ka-action. magbabasa tayo ng mga... Ay, manyan, partner. Hello sa satuyang 1,300 viewers. Ayan, si Josie Buatis, Michael Monsalve, Lani Lucito, JR Tanael, Eric Barado, at marami pang ibang nakatutok. Mamaya po iisa-isain po namin kayo. Sa samuyang pagbabalik, Ayan, balik ka na sa Bicol, partner. mapo na kitang magtaunin ayuda, mapauran man kita nin tablet as in cash, ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang Tabang Ora Mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Pacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Indo kay kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay kuhan na maglakaw ning 1 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay ni ang resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang
samuyang pasasalamat, arog kay yan ta. Nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Zaldy, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-agda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Lakwatsa Probinsya. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Maray na pagkahapon sa liwat mga ka-aksyon. Oh. Back kita partner sa tuyang programa. Sige, basa. Ini ang sa tuyang programa na mataon naman kitanin ayuda asin tabang sa mga kababayan nyatong. Shout out muna sa mga Tiyo sa buhay. Rexy fans mo Joy dyan. Barado maray na pagkahapon. Sabi niya maray na pagkahapon, Action Ko Center, Congressman Alfredo Pido Garbin, Congressman Zaldy ko, AKB, Ma'am Remy, and Sir Mr. Siram Joshua. Christy Bonco din, maray na pagkahapon, Josie Buatis, JR Tanael, Emmy Bonculmo, Rexy Joy Barado, Oh, Jenny Binabaro Milagrosa. Oh, Milagrosa partner. Kahit pag sinabi mong Milagrosa, ano yan? Oo, nagmimilagro. Dai, ano yan? Punerarya. Ayan. Ayan, totoo yan. Jan Ivan Talier Bonafos, maray na pagkahapon. Jenny Navarro Milagrosa, Aileen Sari Abagat. Oo, pag sinabi mong abagat. Iabagat. John Lloyd Dedea Pag Puso. sinabi mong abagat partner, madali nang magbadusan karabaw sa kaurig. Pwede. Tapos, Pati, lalo na nikos. pag ninagan mo naman na H, iba na yan. Habagat na yan, di ba? Ako yan. Pag linagan mo naman H, mauran yan. Mauran, habagat. Dala ng hanging habagat. Correct. Siyempre, John, Ivy, Joy Marie, maray na paghapon, Angela Morada, Gail Imperial, and, ano pa, marhay na hapon po, ako po si Gail Imperial, ayan, Jenny Navarro Milagrosa, Jonah Fabia, nakatutok, nakulong pa partner dito po sa Rosaro, Rohaima Ibrahim, maray na paghapon. Sige. Si Gail Imperial, maray na paghapon mga ka-aksyon. Yeah, shout out da sa tuwing mga kababayan na nasa likodan. Kaway-kaway da sa mga GIP dyan. Gulpi pa ng mga Si magagayon dyan sa Maybel, likodan. ang Lakwatsarang probinsyana. Si Alwin Revale. Ayan, the second. Si Say Panyaon dyan. Princess, hello! Ako madali man sa na partner, maaraman ko niyaon dyan. Sisay. All of the above. All of the above. Siyempre mga ka-aksyon, hindi nakita sa tuyang saro sa pinaka-ubheto kamawata ni Congressman Zaldy ko ang makataw kita ning tabang sa mga tios niya itong kababayan in terms of medical aspect. Sige. Ang mga ka-aksyon, maray na pagkahapon, makakaibahan tango niyan si Nanay Teresa Alianza. Maray na pagkahapon po, Nanay. Maray na hapon din po. Oo. Pirang taong ka naman ay? 44 po. 44. Garo ka Taga-saing man ka po. sana 43. Taga- Taga-saing ka po, manay. Barangan 20 po. Barangay Kabangan, Ligas. Kabangan East. Wanti, Kabangan. Opo. Ang kapitan dyan si... Maria Nympha Bulaños. Ayun. Oh, yan, babae na. Dati lalaki, di ba?
Hindi, babae. Babae talaga. Babae talaga. Duman Siya yan sa talaga, hindi kuyan. man siya napapalitan. Di na papalitan. Ayo, ang Barangay 20, duman yan sa may palaog na... Sa may tulay. Baku. Hindi, sa harap ng eskwelahan po. Yan, sa Atubang Ay, tama, Kagkabangan. tama. Sa may dating... May tindahan ng motorsiklo. Apo. Palaog. Dating Ah. campus radio sa taas. Yan. Sige. Nanay, ano po ang katuyuhan na danyata po yung Abbey Road. action call Apo. Abbey Road. Sige. Ngayon po ako digdi para po mag-agad na tabang po para sa mama ko sa medical. Ano po ang hilang ni mama mo, Manay? May ano daw po, yung sa puso daw po. May... Bali, oo. May ano po, may... Ni-request sa kanya yung todo echo, tsaka Todo echo. mga Nakapagpa-check up laboratory na po po. siya. Opo. Tsaka yung ECG po. To the echo, ECG. Pirang taon na po ang mama mo? 79 po. 79 years Opo. old. Ano po ang ngalan ni nanay mo po? Adelina Opiana po. Adelina Opo. Opiana. Yun si Cha Diling. Opo. Na Opiana. So, ang kaipuan niya, mga sa laboratory. Kapandok mo, Manaya. Laboratory po. Okay. So, yan. Dati po, ano po nanay Trabaho. ang kinakabisihan ni Lola? Dati po may tindahan siya kang makusog pa. Ngunyan dahil na. Dahil na po. Dahil Taday sa niya ikaw na na siyang kaya. kamatayan. So, saan po ka mo nagkukuhanin pang gastos para po kay nanay? May dit man siyang pension, yung 3 plus yata. Sa pension. Opo. Yung sa senior baga. Sa senior. Opo, opo. Pero po ka mo magturugang? 7. 7. Opo. So, kamo po ang nagtatarabangan para Opo. kay nanay. So, day na po siyang agom. Wala na po. Sige, ang kayab-kayab naman. Sige, ang mainit naman. pait-pait ang kayab ni nanay. Opo. Sige. So, yan ang kahagadan partner na ipinaabot kan sa rong Pero sige, nasa na siyang tukaw, tapos para may pay-pay-pay. Makakarigos baga po siya, napapagal siya. Ang pagluwas na sa banyo. Pero nakakakarigos pa man siya kan sa diri Opo. niya. Para tigihingal talaga. Napapaluwa si Tia. Oh. Ini man ay tugang mo pa ining sa rong. Agom kantugang ko. Agom kan tugang mo. Bali siya, dyan siya naka-star mo na sa Talabang-tabang ka mo. Pag nakakaistorya mo Kumbaga, po si partner, may nanay, kanya-kanya sin ng kumitiba. Si Manayan para lakaw kan pa nga ipo, ito yung man ang nag-aasikaso. pag nagla-istorya po ka mo ni nanay, ano po si mga, ang ano niya, agrangay sa buhay? Yun lang isang pang-maintenance niya daw po sa bulong. Dahil niya na, tapos gusto niyang bakalon, dahil niya na babakal. Dahil niya nababakal. Nanayan niya po dyan si Congressman Zaldy. Ano po ang matataramo po kay Congressman para po kay Nanay Adeline? Ano yan? Nagpapasalamat po Adelina. ako. Opo. Sa mga tulong po na binibigay po sa amin. Sana po wag po kayo magsawang tumulong sa ibang tao, sa mga nangangailangan po. Yun lang po. Salamat po. May mensahe ka po kay Nanay Adelina. Sana po umaba pa ang buhay niya. Napapaibig ka, Nanay. Kalma lang si Manay. Kalma lang si Manay. Si Manay luway-luway. Gusto niya, partner, para tiga-ano niya eh. Tapos si Manay palan, pag nagpapasalamat, nagiging Tagalog si Manay. Oo. Maraming salamat po. Ayan. Smile lang si Nanay. Ano? Kalma lang. Kalma lang. Opo. Bueno, so nadangog ni Congressman Saldico ang pangangaipo ni Cha Diling. Na yaw nga niyan sa iyang aki ngunyan, si Manay Teresa, para sa pangangaipo ni Cha Diling. Maintenance to the eco and ano pa man expenses sa iyang pagpapabulong. Yan po ang pangangaipo ni Nanay Adelina. So, mga ka-aksyon, dahil dyan, partner, Ora mismo. nadangog ni Congressman Zaldy ang pangangaipo ngayon. So, bahala na dasin na partner kung anong mga babulong itong babarakalon. Kamu na ang bahala. Pero yaon po dito ang asistensya. Irataumi po sa imo, Nanay. Oo, automatic. Akin, ang kamay mo. Automatic. Automatic. Ura mismo pala. Ora mismo, ayan. Nanay, bilang! 2, 3, 4, 5. Ayan. Puro may nawalat pa partner. Wala na, partner. Abunado na kitakaan. Ayan po. Para yan sa medical assistensya ni Nanay Adelina. So, sa liwat tabi, Nanay, kaput mo naan 5,000 pesos para kay Nanay Adelina. Tabang po yan ni Congressman Saldico, kanako Bicol Partylist. And siyempre si Congressman Pidong Arpin. Salamat po. Maraming salamat po. Thank you po. Yan. Speechless si Nanay. Makakatabang na yan, Manay, ano? Apo. Speechless. Ano po ang masasabi mo, giraray kay Nanay Adelina na uyan na talaga? And maliban dyan, Oh. maliban dyan,
ta ika naglakaw-lakaw, siyempre kay puan man ni manay ang Komite ba di pagkonsumo. reparo ka? Komite ba di Ay, asikaso? dili lang, si Tia, nagalat man ito na sana, igwa pa lamang kipang kurkonsumo. Grabe! Grabe, dahil ka mauli na, dahil kang bit-bit na magabat-gabat. Pasok, princess! Si Princess pala nini. Princess, ayan. Ayan. Igwa ka pa, nin. Anong nangyari, digde? Say daw niya ko itong magayon-gayon na Ayan. pirmi naka-smile. Nanay, Princess pala ng pangalan. may food no? pack, may water packs, para tabi kay Nanay Adelina. Ano Ano po yan, ang partner? pinakamensahe Tanatiko, mo? partner. Ay, rin. Dakula ang plastic ta, partner. Dayo to, natiko. Ay, ining tubig. Duman kayo din sa partner. Tiniko ni Princess. Sige. Nagkabiringkong. Okay, anong masasabi mo po? Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Ayan. Talagang Okay. speechless talaga. Ay, kuya si Manay Si Mahinhin. Nanay Teresa. Anyway, mga ka-aksyon, ayan tabi, nahiling ta ko na paano igwanin bulawan na puso sa tuyang congressman na makapag-atod ning tabang asin na pag-asa sa mga kababayan niya tong igwanin mga kamatayan sa buhay. Saro na naman na taga-barangay 20 ang natabangan ngunya na pagkaldaw digli po sa programang Tabang Ora Mismo kan ako Bicol Partylist and Action ko Sander. Kaya mga ka-aksyon, sa muyang pagbuelta, mapaura na naman kita ning tablas asin ning cash. Ang tabay sa nakamu, mabalik pa ang Tabang Ora Mismo! Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Wara ang si water system na wara pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realisar na matawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan, para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes.
Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Zaldy ko sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Zaldy ko, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Zaldy ko sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Zaldy ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatsia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Maray na pagkapon sa liwat, partner! Masiram na hapon, partner! Ay, hello, man Masiram na giraray. hapon sa mga nakantabay sa tuya sa Radyo Uragon, sa mga nakasubaybay sa tuya sa Facebook page. Hello! Hello, Philippines! Hello, world! Mabuhay! Yan. Maray na pagkahapon. Ay, partner, si Jenny B. Navarro. Puro kantaan ko, partner. Ano? Sinda kita, Ika, ako Bicol. Ayan. Si Nicole Regala Billian, nakatutok man partner. Oy, dakulang partner ang naglalaom na manggana sindanin, tablet o sining Siyempre, cash. ako nga ni, sige man ang laong ko oral daw. Maray ang naglalaom partner, at least may pinaglalauman. Maski di kita ka-intra, pero sige ang laom ko na sana one of these days manggana mo. Maray yan partner. Maglaom ka sana ha. Dahil maraot sa paglaom. Basta iguaning pinaglalauman. Tama. Ayan. Mga ka-aksyon mo niyan, ikaw kita ning makakasabay mo niyan partner. Nasa room, daraga. maswarteng winner ni na tablet ka nakaagi niya tong episode. Siya si Michelle Liacona Liantino. Maray na pagkahapon, Michelle. Good afternoon din po. How are you today and Nari- tomorrow after all this time? Nari pa ruman magpangaran niya. Hindi, Ah, Michelle MLL. may double L. Sa Michelle. Liacuna. Liacuna may double L. Liantino may double L Yan, naman. siya si Miss Triple Gustong L. sabihin, si Michelle Liacuna Liantino ma-L. Ma-L. Nakulo na L! Nagulo Oh. ka, ma-L ka. Hindi mo, mic mo, Anong ma-L ka. klaseng L po? Anong klaseng L ka? Ma-L nga sa pangaran. Ah, sa pangaran? Ayun talaga. Oh, ah. May boyfriend? Meron po. Pira! Saro po. Okay. Saro. Anong pangaran? Joseph po. Joseph. Oh, basta mga letter J. Ano? Basta mga letter J. Matibay mag. Matibay mag. Jup-sup. Talaga. Mag-J. Ano mag-J? Joshua. Mag-jab. Good job. Good job. Ayan.
Pirang taong ka na, 20 Michelle? po. 20. Lilipot ka, Taga saan ka, Michelle. Michelle? Taga-Abukay po. Abuka ay Pilar Sorsogon. Pilar Sorsogon. Oy, basta mo sila makaraboy, kan Pilar? Dai po. Si Mark, dae. Dai. Day ka mar, Si day sa Shen, kayo ba mo day sa pagpasiring day mo, nag-friend request sa Day iya. Si Papa po. Ay, kayo ba mo si Papa mo? Shout out mo si Papa mo. Hi dyan kay Papa sa Ano pangalan ni Papa? Mariano Liantino po. Mariano, Tatay Mariano, kumusta ka dyan? Si Cho Mariano, midbid niya si Joseph. Opo. Okay man. Magka-vibes man ang Okay, duwa. man. Pag nagduduman si Joseph sa araw niyo, may daraman lamang kipapa mo ng Ay, pampainit. isang beses pa lang po Saro pa lang. Anong igwa si Joseph na puminasa kay Papa mo? Mabuot po. Mabuot. Tapos responsable. Yan, responsable. Kaya ka ng buhayon. Ay, lag mo lang, nene. Saka na po. Ngunyan, nagkaklase pa po. Pero sa iling mo kaya ka buhayon. Opo. Yan, yan. Sa bagay, pag day kanya kayang buhayon, di siyang buhayon mo. Di man ang problema yan. Give and take bagay yung partner. Oo, Hindi, wala hindi problema man yan. pwedeng permina sa naikantig bubuhay. Dapat, may mga times man and times and troubles na dapat ikaman. Di ba? Okay, Ikas, Michelle, anong gusto mo maging anong year na? pagkatapos mo? Third year na po ako, ni elementary education. So, magiging kang teacher someday. Teacher. Hawak mo ang futuro ng Anong mga paborito estudyante. mong subject? Gabos po, kailangan po. Gabos ipaborito. Motiba. Day kang pinaka-paborito dyan sa Gabon? Hindi ka man na major pa? Wala po. General ka? General partner. Siya ang mga general. Di, kung Gabos sa subject, kalibaw nga maapot ako sa imo, 4x4, pira. Ano po, 16. 4x4 auto yan. Ang kaya nga pick up yan. Pick mga up kanya. yan. Diba? Sa Spanish. Tataw ka din magtaram ng Spanish. Dai po. Dae. Sa Pilipino naman, kung sa Pilipino naman, sino ang pambansang bayani? History yan, partner. Sa history, sino ang pambansang bayani ng Pilipinas ngayon? Si Dr. Roser. Ay, mali ka. Sino po? Si Hidilyn Diaz. Ang pambansang bayani niya. Gold medalist Ay, ng baga. Olympic. Ano ang pambansang, ano ngayon? Kamao. Hindi, ang pambansang, hindi kamao. Ang pambansang laro. Ano po? Sungka. Weightlifting. Ha? Weightlifting. Bako! Online sabong. Online sabong ang pambansang laro ngayon. Unang sungka, partner. Di ba? Pambansang talpakan. Yun ang niya ang pambansang Tama? Pambansang laro. Anong pambansang sakit ngayon? COVID. Yan. Pambansang laro, partner. Sabong ha? ML. Ay, di. Hindi ka na naman nakasabay sa mga taking mga kakian. Mas marayan kwan? Sabong. Puro-puro ka na sa purukan. Oy, gurado mo kakaipuhan na marayan tablet. Ano po, kaipuan po marayta, magpupuo naman po ang klase. Tapos, so cellphone na tigagamit ko po, bigla na lang nawaran signal hanggang ngunyan po. Na dead. Opo. Kay puha ng Binayaan na siya kan signal. retirable na partner. Bata may mga arog kayan, partner. Nangiwan. Oo. Giiwan talaga. Kasi ano itong ginagamit mo cellphone? Opo. Partner. Oo, pag igwa ka na kani, ano ang pagbabago sa buhay mo ngunyan bilang sarong estudyante? Ano po, lagi na po ako makakadalan sa online classmate. Lagi na po may signal. Dahil na po ako makikonnect kay ate. Ayan. Ayuta, sabi pati kan mga pag-iribad dyan sa technical, saro ini sa pinaka-durable na kwan. Durable. Sige. Na gadget. Ano pa? Yung longevity. Heavy duty. Sige. Sabi mo yan, Nandangan ko lang sa mga chismis. Ayan. Hindi ko alam kung totoo. Congratulations! Thank you Ikanaan so much. Ay, magbukas. kaputan mo. Kaputan mo. Ayan. Araw kan pagkaput mo kay Joseph. Kaputan mo. Isipin mo na lang Na siya si Joseph. si Joseph. Buksan mo. Buksan mo. Susupog ka pa kay Joseph. Yan. Yan. Aralabaw ng gura mo ini kwan, oh. Paano pa, Michelle? partner? Payat siya. Gusto mo sabihin kung naging payat kitang duwa? Oo. Na, ika-partner na ta, arali, puto na, ano. Gura na mo ini partner. Ayan, anong pagmatingon yan? Nakaput mo na, Michelle. An sa imong ginanahan na brand new tablet. Ugma po marayta. Ano po, may gagamit Ay, na po ako sa online Ayan. class. Ano masasabi mo kay Congressman Congressman Saldi Saldico? Kanako Bicol. Maraming salamat po. Saro po ako sa natawan ki Chansang Manggana ki tablet. Thank you so much po. Ayan, kung may mga estudyante man dyan na nagdadalan, paano mo sila Ano ang i-encourage? mechanics para manggana ng tablet? Sa mga nagmamaut po ng Manggana ki tablet, paki-like lang po sa official Facebook page sang Action Co Center, tapos mag-react po, comment, itaram po kung nyata kaipuhan Manggana ki tablet, mag-mention ni tulo o
higit pa sa tulo na Facebook friends, tapos mag-share po kung sa indang live. Ayun! Congratulations sa imo, Michelle Yakunan Yantino Mael. Kan Barangay Pilar. Abukay ba ya? Abukay. Abukay Pilar Sorsogon. Iya dit ako subago pag tuturo mong diyan mag-iling si Michelle. Nata. Badya ko mabasa sulunggan isang muro. Baka basahon. Sinabi mo pa naman. Ayan. Importante, nakuha na ni Michelle ang sa iyang ginanahan. Asin, maugma na si Michelle. Magagamit mo na sa masunod na kralasihan. Congratulations, Michelle! May nanggana na! May manggagana pa san. Pero partner, oy, partner, speaking of tablet, hali kita partner duman sa Camarines Sur. Nagano ka duman? Kan Sabado ini partner, naghatod kita ning tablet sa mga kababayan niya itong estudyante na nanggana partner asin day makadigdi. Gusto mong sabihin, so mga taga Camarines Sur na nanggana ng tablet, Tinipon mi partner. diniliver nindo duman sa Camarines Sur. Tinipon, Ora mismo. Ora mismo. Tinipon ta, tanganing day isin da madipisilan. Ay talaga. Si Congressman Zaldy ko talaga habo ni Congressman na madipisilan ng mga estudyante. Ayan. Gusto niya matawan ng kagianan, matawan ng tabang, idiniliver pa mismo. Sa lugar yan sa Kamsor. Yan partner, 4 sa Pili, Camarines Sur, asin 5 sa Naga City. Ayun. Kaya So, total nin siya nanggana na ng tablet ora mismo, hinatod pa ora mismo, deliver ora mismo. Deliver ora mismo. Ayun. Kaya partner, ang sabi ninda, dahil dasin na makapaniwala na dahil sa rayo kan sa indang lokasyon partner, akala ninda, dahil na ninda marireceive. Dahil ninda mahuna-una na sa karayuan kan sa indang lugar. Makakaputan sa ninda. Legazpi. An tablet partner. So bako ulang sukarayuan kan lugar rin na partner. Dahil naging dahilan so karayuan kan sa indang lugar. Dahil ito partner ulang, si Miss Russell dahil kita naiintindihan. Kaya diniliver nindo. Mas si karayuan ito partner. Diniliver mi. Dahil naging kaulangan. Okay. Kaya ilan mo partner, ang labing nilang kaugmahan. Kaya ribaan pa ang mga magurang. Tapos pagbaba ko partner. Si Nico, pagkikilig kan mga termino mong bigagamit. Pagbaba ko partner sa sakyan, sabi kan mga wow, si Ma'am Remy, yan nga si Mr. Siram. Biganap ka partner. Di ba, liyaw lang ako digdi. Correct. Partner. Kaya yan partner, si Nay Marge, yan, busy man sa pag-distribuir kaya ng mga tablet. See? Kaya partner, sa mga estudyante niya to dyan na hararayo man, dahil ka mo mahadit, dahil... tabako yan ulang. Dahil ka mo problema kung talagang kinakaipuhan nindo nin brand new tablet. I-deliver yan. Dibuhon nindo ang gabos ng aning kamo manggana, asin maging saruman sa mga maswerteng manggagana nin brand new tablet. Dahil ang kamautan ni Congressman Zaldy ko, kamong mga estudyante na may mga futuro na gustong maabot sa buhay bilang Bicolano, matabangan, hali sa puso ni Congressman Zaldy ko. Correct, partner. Kaya iyan, partner, patunay iyan na bako ulang ang distansya. Ang kaharayuan. Para, partner, so kamautan ng manggana nin tablet, mangyari. Ayan. Ano, partner? Say mo ulang ba? Ay, dahil sa kuya ulang, arani lang ako pirmi. Arani ako. Ika medyo aurarayo pa. Kaya, an sa imong kuyan. Kaya, pero partner, bako ulang. Bako ulang ang karayuan. Ayan. Sa pagtatauning tabang sa mga estudyante. Sa mga estudyante man dyan, partner, na mga nagmamawot, sige lang, keep sending your comment, keep sending your message para at least yung kamauotan nindo na manggana man in brand new tablet is an sa indong, makamtan. Ngunyan, partner, digdi naman kita sa manggagana naman yung tablet. Ayan, congratulations! Ang sa tuyang winner ng tablet kunya na pagkaldaw, warang iba kundi si John Ray D. Asis. Ayan, Basa, si John Ray D. partner. Asis. Ilun mo partner ang sa iyang litrato. Ayan, si John Ray D. Asis. Ay, grupo mi yan. Ayan. Grupo mi. Ang sa iyang naramdaman mo mensahe. so kaulaytang waiter subago? Ayan, si Na Bax. kinarawan ko, niya ko, paano mag-miyembro dyan sa Indo? Tapos nag-ulok si Bax. Sa ka man da pwede maging member ninda. Baka dahil ika lang ang mag-benepisyo kung magiging member ninda. Dahil may rekomendasyon siya, magduman ka ngayon sa Department of Agriculture. Nata. Magpamiyembro ka ngayon duman sa
Piggery Association of the Philippines. Mag-harvest. Ayan. Ang sabi ni John Ray Diasis, ako po si John Ray, nag-aaral sa DCOMC, incoming third year college po. Ganyan po, medyo nadidipisilan lang po sa mga projects, tadaing maray na cellphone na pwedeng magamit. Kaya medyo nadidipisilan lang. Ang cellphone kasi sir ay hindi sapat sa pag-online class, lalo na kung madali na po mag-lowbat. Dakulang tabang po para sa ko ang tablet, lalo na sa mga tugang ko. Bako lang po ako ang magamit ng tablet, pati rin po ang mga tugang kong nag-aadal man po. Kung sakaling mapili po, mararaming. Partner, basahin mo mararaming. Maraming salamat po at kung hindi man po mapili, maraming salamat pa rin po. Kasi nakikita natin, nakikita naman natin na nakakatulong po kayo lalo na sa aming mga estudyante. Always watching po, hoping po, God bless always and stay safe. Ayan. Yan ang mensahe ni John Ray Diasis. Maray na pagkapon, kung ika nagdadalan mo niyan, congratulations! You are the winner for today! ng brand new tablet. Yan, paano maklaim yan ni John Ray? John Ray, may maapod sa imong staff kan Action ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Ayan, congratulations, John Ray Diasis. Ayan, partner. Igwa na kitang winner ng brand new tablet. Ngunyan na naman, igwa na naman kitang manggagana ng 1,000 pesos. Parapol. Digli lang yan sa Tabang Ora Mismo kan Action ko Center and ako Bicol Partylist. Habang lista pa sa iba, marin na pagkapon, Jonah Fabia, J.R. Tonael, Jenny B. Navarro Milagrosa, Mary Joy Diaz Honda, si Erica Joy Barrado, John Ray Diasis, o iyo manangga, nag-thank you na siya, partner. Watching siya. Congratulations, John Ray Diasis. Ikaan sa muyang winner ni brand new tablet mo niya na paghahapon. Pagaran Mars. Good afternoon po sa inyong lahat from Butyan City. Saan ang Butyan, partner? Butuan kayo Butuan yan, Butuan. Butuan City po. Sana po manalo ako para anong sana po nag-school po. Sana mabigyan po ako. Ha? Anong mga yaon duman sa Butuan City? Butuan City? Mga lalaki kadaklan. Sige. Naigwasin danin dakulang puso. Sige. Tama? Tama. Si Jonah Fabia nakatutok man. And syempre, nakatutok man ang sa kuyang esposo, si Daddy Ryan watching. Okay. Congratulations sa mga nakantabal dyan, ha. Baka sa Rotabi sa Indo ang winner. Mahiwagang garapon, pasok! Tadadadadadan. Miss Russell, gusto ko nagbabayli. Practice tayo ni si Miss Russell. Huwag mo siyang hamunin. Pag pinagbigyan ka niyan magbayli ba, magkaurula kita gabos. Baka mawara si Jopay. Pasensya na, partner. Ayan. Ano pa bunuton ta? So, winner tango niyan. Baby girl! Pwede ka magbayli kayo ni? Alday man. Sige, pabunutan na. Bunot na sana. Ibalik ko ta sa garapon, tapos mag-rampage ka dyan. Anyway, bunot! Sige. Abot mo man baga yan. Alam mo ang partner. PM po, Ma'am Rems and Mr. Siram, pwede po magtanong. Sige. Kailan po pwede maklaim yung ginanahan ko po? Sisa yan? Noong Biyernes. Okay. Ay, alat-alaton mo na lang. Okay, Alat-alaton mo lang ay may tabi. Sige. Okay, apunan ta partner. Ang sa tuyang winner, si Matet Mallorca kan Anislag Daraga Albay. Si Matit kasabayan na Raisa. Tapos si Sengan itong baby pa. Si baby pa? Si Mahal. Sige. Ayan, partner. Common number? Yeah, Si already. Matit Mallorca. Mostly kan mga Mallorca, taga-Daraga. Taga-Daraga yan, partner. Taga-Daraga Albay ni partner eh. Anislag Daraga Albay. Ayan, nagre-ring na. Nagre-ring na, partner. Nagre-ring na. Congratulations kay Matet Mallorca. Mallorca. Sana magsimbag. Ma'am Annalyn Cireso watching man. Anong nangyari? Nagre-ring pa. Ayan, sige lang. Ayan, maray na pagkahapon. Hello po, maray na hapon man po. Opo, nanay, ano po ang tigigibo mo? Wala nun po. Maray ka pa, wala kang tigigibo. Wala, maulian pa lang po sa hilang. Ay, hali ka pa lang sa paghilang. Ano so ano ka? Ano ang helang mo, tabi, nanay? Nabugat po. Nabugat. Piran ang edad mo po? 28 po. Piran aki?
4 po. Ano yan na pagkabugat mo dahil sa bago ka Pangakes? pangaki? Opo, sa mga aki po. Yan. Pirang taunan mga akes mo? Ning sumato ako po, mawalo. Sunguhod? Bunto ko po, maduwa. Maduwa. Maduwang taon. Yan. Anong trabaho ni Ago mo? Ano po, sa Petron. Sige. Gasoline boy? Opo. Okay. Nagagasolina. Ayan. So, okay man po ang pagkarga ni Mister. Opo. Okay Nakakargahan ka pa man. Hindi man po, paingalo po. Paingalo. Paingalo. Paingalo Gusto ka mong na bugat sabihin, na ni nabugat. gusto mong sabihin, manay matit, di ka na napupultang. Hindi man po. Change oil na muna, partner. Iba manan, ang gasoline boy, dahil man nag-change oil. Di ko pa magasin mga gasolina na Sabagay. talagang igong services na yung pagpa-change Sige. oil ka talaga. Opo, Nanay Matet. Pero ano ang pigakarga ni Ago mo, manay? Unleaded o crudo? Premium. Crudo po. Ay, crudo. Medyo... Buro-barato. Buro-barato. Pero mas may nainit, partner. Pagkabang nag-aloy. Opo. Nanay Matet, bitbit mo tabi ining kaulay mo. Opo, si Ate Remy po. Tapos si Mr. Sirab. Ay! Nakusit mo! May tugang pala ako. Aha. Sige. May tugang ako. Tugang ko si Ate Matet. Oo. Ate Matet! Yes, po, Aram mo na Ate tabi Remy. kung nata kami nag-upod sa imo. Po? Aram mo na tabi kung nata kami nag-upod. Opo. Ano palan? Nanggana po kita, Blet. Bagan man tablet! Ano? Bagan man tablet! Cash! Cash po. Come Oo, on! kwarta. Ang tablet baga sa estudyante. Bako ka naman estudyante. Gulpi na nakas mo. Oo. Excited lang po kaya. Excited. Okay. Opo. Makakatabang ba ini sa imong Matet? Opo, birthday po sa aki ko po niya na August 12. Ay, may pang-birthday na. Advance happy birthday kay baby. Yan. So, ang 1,000 pesos para sa birthday. To you. Happy birthday, happy birthday. Ano pangaran? Ezekiel Mayorka po. Ano? Ezekiel. Tama? Opo, Ezekiel. Okay, Ezekiel. Happy birthday in advance, Ezekiel. Mallorca. Ayan, congratulations, Nanay Matet. May 1,000 pesos ka. 1,000 pesos. May pang-birthday na si Ezekiel sa Pizza 12. Ayan, advance na pa-birthday ni Congressman Saldi kay Ezekiel. Nanay Matet, ano tabian sa imong mensahe? Kay Congressman Saldi ko. Maraming salamat po ka maglara po ako kay Congressman Saldi ko tapos kay Congressman Pido Garvin po. Ayan. Nanay, para tabi maklaim mo ang sa imong ginanahan na premyo. May maapod tabi sa imong staff kan Action Call Center. Opo? Aha. Opo. Ayan, Congratulations! Bye-bye po, Nanay Matet. O partner, duman naman sa mga may problema legal, may problema medikal, may problema sa pamilya, Ayan. pang-aapikan mga opisyal, pag-asikaso kan mga opisina di gobyerno, Ayan, problema partner. sa love life. Oo. Para man sa mga kababayan niya to dyan, pag-irumdum sa publiko, sa mga nagmamawat man tabi na matabangan ka mo asin magiananan sa inyong mga problema, pasiring tabi ka mo sa opisina kan Action Cost Center. Yan tabi ang opisina mi, may assister sa indo tabi paglaog pa sa nanindo gabos tabi ng mga kamauwatan nindo ni na kasimbagan. May mga nakatutok pa lang dyan parte para mag-asikaso. Correct. Paglaog pa sa nanindo, yaunaan sa tuyang magiting na security guard. Oo. Paglaog nindo, maginhawaan sa indong Very lalabon. approachable sa tuyang security. An sa tuyang staff, ako mo daron tabi kamo asin tatawan kamo nin assistance. O garo si Juday may padulsi pa pag medyo nagkabot ka dyan. Ayan, live tabi yan. Paglaog mo yun, ayan sa pangyayari. Magayon, ang sa muyang mga staff. Yaon sinda dyan. Kaya lang sugwardya, partner. Ang mga staff magagayon, medyo sukwansanan, medyo pangit-pangit. Suwarin. Sutukawan. Hala ka, partner. Badilon ka. Ayan, pagluwas mo. Ayan. Yan po mga ka-action, ha. Pwede tabi ka mong magpasiring digdi sa muyang opisina. Tanganing sa indong mga kagadahan, asistensya, medical, asin ano pa man tabi, maakomodar. Siring man, kung di tabi ka muning time, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mensahe sa samuyang official Facebook page kan Action Co Center.
Yan, para may maaksyonan po tulusan sa inyong mga problema at may mga in-charge po na mag-asikaso kayan. Ayan, inabot na kita partner kan sa tuyang panahon na oras na magpaaram sa agaliwat. Aldaunin Martes, magiriban kita. Oy partner, bago kita magpaaram, day mo lamang ako agdahon, garo nagsundo ka na kan sarong aldaw. Bukas na baga sukuan duman sa Highlands. Ayan. So, mga park Highlands duman. Park. Oy, Gamos tabi ka mo mga kaaksyon. Approve sa ranindo ang kagayunan kang place. Duman partner, magayunon ang sa ambience. istansa. Free ang air. Presko. Diba? Free ang air. Kompleto duman, may mga manlain-lain, may Yes. malipot na serbesa. Pwede ito pang pamilya. May tanpulo. Pwede ka mo mag-inom-inom duman kaibanan sa indong mga Pwede amigo. magpurpasyar, so mga aki nindo, pwede Pang nindo pamilya purpasyar. partner, pang kaibigan, Ano ito pang partner? jowa. Highlands Food Park o Pwede. Ayun. Highlands Food Park or Ayun. basta gamos partner na Open gusto na po nindo. yan. Pwede ka mo magakan, mag-inom, kaibahan an sa indong mga kaibigan, mga barkada, kapamilya. Tapos duman, ang kagayunan pag nagpasyar ka duman, may social distancing. Ayan. Syempre, Tapos kaipuhan. open area eh. Yan. Dahil kita magkakakuhin kita. Correct. Halimbawa, mag-down mo ako partner, duman ka sa ibong natindahan, digdi man ako sa ibong natindahan, pero ikan magbayad. Pati ka naman. Oo. Tapos partner, kinagayunan duman, tamailing mo partner ang beauty kang Legazpi City sa ibaba. Diba partner? Sala ngayon sa termino mo lang ginamit. Pwede man. Panahon na oras. Ayan. Tanganin kita para So, mientras na mga dugang, magparang. pag day ka mong gibo, paghapon, pa-share ka mo sa Highlands Food Park. Yan na, duman yan tabi, makukuha sa Barangay Istansa, Legazpi Legazpi City. City. Sarong Upland Barangay, digdi sa Legazpi City. Kami po Alright. ang sa indong mga nakasabay. Ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. God bless Bicolandia and mabuhay. And syempre mga kaaksyon, ako man tabi, si Remy Araneta Mindones and Ma Salvador kan Bicolanja. Maray na pagkahapon, asin, salamat.